Alis na tayo tuwing linggo o holiday. Motor at kape handa sa adventure, okay. Sa bundok o tabing dagat, tanaw ang ganda. Larawan at video memories, walang kapara. Tawa at kwento, gabi nagiging araw. Camping sa nature, lahat sama-sama, wow. Titimoto, ang barkada natin ay solid. Sa bawat ride, damang-damang fun at spirit, yeah! Gulong sa kalsada, hangin sa mukha. Lahat ng problema sa likod ng motor ay luha. Pero smile lang sa trip na walang sawa. Titimoto, di ka mauubusan ng saya. Bores City Moto, titirahin. Cafe ride, camping, lahat sama-sama rin. Titimoto, barkadahan natin. Sayaw, tawa, kwento, adventure, hanggang umaga rin. Yeah! Titimoto team! Tirahin mo na bago tirahin pa ng iba. Sabay-sabay ang andar, makina'y bumubulong. Gulong sa kalsada, parang kidlat bumubulong. Pagkapit bibigan, tibay parang bakal. Sa tiyahe ng buhay kami walang sagabay. Moto team, tirahin mo na bago tirahin pa ng iba. Ride or die, walang iwanan. Sa bundok, sa dagat, lahat sasamahan. Camping sa taas, bituin ang ilaw. Bonfire sa gitna, kwento'y umaapaw. Kape sa umaga, tanawin kay ganda. Tropa ko sa tabi, solid na pamilya. Titimoto team, tirahin. Let's go! Tirahin mo na bago tirahin pa na. Ataw sa kalsada, saya'y tunay. Sa biyahe ng buhay, dobi kasabay. Sa daan, walang tapo, barkadahan, walang gapos. Pag lumaragasan parang bagyo, team tirahin, walang atras bro. Titimoto team, tirahin. Tirahin mo na bago tirahin pa ng iba. Sa motor, sa bundok, sa camping, tunay na samahan, walang makakapigil.
Negosyo at pamilya ang priority. Pero sa bakante, motor ko't puso'y sabay ang high. Biti mo to kasama bundok, ilog, dagat ang scenery. Action, come on, bawat oras sinasulit ng hiyaw. Ride ng buhay, feeling ay malaya kasama ang tropa, FM sa kalsada, throttle full, hangin sa mukha, FK at tite, adventure ay walang kaparang. Solo man minsan, bawat curve ay challenge. Nature calling, puso ko'y walang baggage. Tamang timing lang, family first lagi. Pero pag bakante, world is ours, sabay sa ride ng sigla. Every snap, every clip, bawat memory nakaka-capture. Tara na, gear up, feel the ride, no pressure. The beat hits sa background, puso'y sumasabay. Life on two wheels, moment natin ay walang kapantay. Ride ng buhay, feeling ay malaya kasama ang tropa, FF sa kalsada, throttle full, hangin sa mukha, FK at tite, adventure ay walang kaparang. Sama-sama sa ride, buhay ay mas masaya. Yata yung trail natin ah. Meron pa sir. May mas matindi pa. Ay, oh, yun ang maganda. Julius! Pilong par ka manin eh. Sakto mo daw. Parang baguhan yung mita. Hindi naman baguhan sir. Nakakating lang kasi. Iba yung ride niya, iba yung ride niya. Nalupat ako, sayang. Yay! Hello, kanak to ah. Wala na. Ah, may buhaya doon. May buhaya. Bye-bye! Ate, single ka ba? Hindi doon nasawa sir. Ganda naman. Wala naman sir. Kapit ka sir. Eh, Baka maipit pa tayo sa bato. kaya mo.
guys, nasira na yung plato ko. Natipting na. Salamat kay Kaniti Glenn. Baka mag-sponsor dyan ng plato. Nakita tayo dito sa Agampo, sa Elderton. Nakita tayo sa Agampo. Thank you. Ano? Nag-retire to yung plato ko, sir. Nag-retire to yung sagwan ko.
Lala kayo. Talbog ka, Alex. Saan? Nabag na lang aja ko. Mambalikid na rin yan. Dito mag-factor kan may punta na dyan dito. medyo napigsa dito.
Kaya dito Julio siya. Allah. Finish line. Sulit, sulit. Tada pelag turun kan. Pagkilinan mo lang sa diba? Pagkilinan kami kaya Yung no. Ano di turista sir kan. Malimitan lang oras. 30 minutes. Kasi halang betul itu dari mapakarkan. Di mo ka, sir? Yun, sarap. Sulit ang ano. Sulit yung 670 natin dito, mga kapatid. Ano ba, bro? Yeah, thank you. Woo! Ito din ako. Ayos. Nice, nice, nice. CJ. Nice. Ayos. Ayos. Tulig, grabe. Alex. Kaya, kaya. Alex. Ayos. Ball. Natagsan ka ta. Ayun. Ayun. Nasa sa Ayos. Ayos. Lubat na. Ayos. Ayos, ayos. Ayos. Nalubat na. Memory pool. Mayat niya, mayat. Mayat. Kaya manay. Sulitan ko ng next yan.